Okay, so gagawa tayo ng grade category. So sa science, meron tayong written task, performance task, at saka departmental test. So para mas madali yung pag-grade natin ng outputs ng mga activities ng mga bata. So paano gagawin yon? We have to click the gear icon here. Okay, and then pupunta tayo sa general. Dito sa general, makikita niyo yung class code, okay, mga yan. So, punta tayo sa marking. So, doon sa marking, ang gagawin natin, okay, maglalagay tayo ng category. So, add mark category. So, una muna natin lalagay, ano yung written task. So, ilang points dapat ang kanilang mabuo for written task? So, usually sa atin, 100 points, di po ba? So, kung 100 points ang gusto nyo, so ilagay natin dyan 100 points. Next would be performance task. For performance task, again, ilang points ang kailangan nilang makompleto for that quarter. So, for your case, kung 100, di 100. Next would be the departmental test. Okay, so for departmental test, mental test, kung periodical test or departmental test. So, ilan yung points? Di ba usually 1 to 50? Okay, example lang naman to, 50 points. So, ito yung sa points. Okay po. So, kanina, di po ba nagbigay po tayo ng assignment? So, let's say for example, nasa performance task yun. Ano yung maximum points? 5 points, di po ba? So, ibig sabihin, hanggang sa makompleto yung 100 points. Okay, dito. And then, ang mangyayari yun, imumultiply niya dun sa assigned weighted uh, percentage. So, paano ma-view yun? So, ilan ba yung percentage sa written, performance, at saka departmental test? So, malalagyan natin yan. Pag click nyo ito, itong down arrow dito, okay, tapos, piliin natin yung weighted by category. So, ibig sabihin, lagyan natin ng corresponding percentage. So, 40. Okay, ito naman 40 sa science po ito. And then for departmental test, it's 20%. Okay? So kaya kanina nakita nyo, napansin nyo, may mga percentage na nung clinic ko yung return. Okay? Ngayon, pag makita nyo dito, nasa option nyo na yan kung gusto nyong makita ng bata yung overall mark niya. So kung every time na may progress yung bata, makikita nyo yung kanyang overall mark, i-slide nyo to. Okay, pero but if you want to keep it muna, wag mo nang minsanan yung pagpapakita then i-close nyo yan. Okay? So, ito yung pinaka-importanting part why we are putting this, okay, itong category para mamaya pag nag-grade tayo at pag nilagay natin doon sa written task, alam natin. Okay? So, click natin yung save, saving.